Welcome back to my channel. So today we're here at malapit at our school, pero BU din siya. BU din kami nag-i-school, and today we have a special guest. And magko-collab rin na kami. Hindi talaga collab, pero classmate ko siya, guys. Andun siya. And let's go. Subscribe to his channel. Guys, I have a special guest here. And now we're in our school. So, Malapit sa school. guys, malapit kami sa school na. My God. Siya. Sabi niya, una na. Bago pa lang Ulit sa mo aking yan. YouTube channel, mag-subscribe na po kayo. Hey guys, it's daming me, tape. Jenny, and welcome to my vlog. If you're new here to my vlog, please subscribe down below. Yeah, and the Jenny's click the Vlogs. notification bell and like and share to my video. Ang daming takes. Hi! Yun yung mga behind the scenes ni Jandy. Guys! Hey guys, it's me, Jandy, and welcome to my vlog. If you're new here to my vlog, please subscribe down below. Yes, And click the subscribe down notification below. bell. And I will like link and share his too. channel, guys. So guys, we are now in our school. Yeah, Kasi malapit sa school namin. nagbabike kami ng classmates ko Yeah. at ipapakita kung sino siya in 3, 2. Okay. So guys, nagmamagic tayo sa ano. Wait lang, huwag mo muna pakita. So this is my classmate, guys. Siya ay si Ayesha Colleen at may vlog din siya. Yes. At Subscribe mag-hi ka. to my YouTube channel. Ayesha Colleen. At ibibigay ko sa inyo yung link down below. At ito guys, yung ano niya, yung channel. Yan, nandyan. Ito rin, guys, yung channel. So, nag-vlog din siya. At, Yay! at pagod na din po ang mga kamay namin. Yeah! Yun nga yung nararamdaman ko ngayon. Kaya nga, kasi ang bigat pa ng camera. Yan sa'yo magaan lang. Hindi, ang bigat ko yung Ha? ito. Ito mas mabigat kasi yung pinky finger ko baga. So, guys, ipapakita namin yung bike. And ang laki ng bike ni Jandy. Yeah, ito kasi guys, ay nung 6 years old pa kasi ako nito or 5 years old, di ko po alam. Letter R. Kunwari baga, i-video mo to, saka magpapa-music ka, kunwari. Sa editor mo, kunwari. Ito guys, ipapakita ko muna sa inyo yung Start! Please stand by. kaya siyang small. Sasabihin mo yan. So, yan nga guys. Preview. Yes, So, yan nga preview. guys. Yan. The preview of our bike. Magka-preview. Ayusin po. Gumalaw yung bike mo. Dapat ganito kasi yung ano. Bakit? Yan. Tsaka sa'yo dito naman para mas maganda. Ayusin mo yung bike mo. Wait. Isang sabay na kaya. Sino kaya mag-video? Paano man ako tsaka magbabike ako tsaka nag-video ganito.
nasa labas na po kami ng parking lot. May password ko? Opo. Doon na, lipat na lang. Hindi pa kami tapos, nagano lang kami. And Ayan guys, siya. wala pa namin kami tapos. magawa and it's, anong oras na ba? Now it's 5:10 a.m. 5:10. Yes, So guys, ngayon 5:10 na po at tapos ay hindi pa po kami tapos kasi nagpapahinga lang po kami ni Yitch. Yeah, ni Jandy. Nagpapahinga lang So kami. nandito po kami sa yan sa grass. And guys, habang nagpapahinga, I will show you the beautiful view. Of our school. Not, ano, Papakita namin sa inyo yung beautiful na view ng aming school. yun guys. Sabi niya, Yitch, alas! Sabi niya, lonely. Gusto ko, lonely ang pag-video ko. Let's go. Lonely. Gusto ko lonely ang pag-video. Guys, behind the scenes. Parang nanginginig yung kamay ko pero hindi. Kasi parang zinom. Wow, oh. Oh, boy, yeah. Jandy! Jandy! Lonely! Lonely! Woo. Sana guys, pwede dito mag-tiktok and mag-aesthetic. Ganun. Dito naman tayo mag-ano ng beautiful view.
Guys, umuulan. Guys, umuulan. Guys, umuulan. No, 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 no. Umuulan. Hindi ko alam kung basta nagtatagiti na yun, guys. Umuulan! Umaambon. Maambon na. Guys. Kami kanina and tapos na kami kumain. Kanina pa kasi hiniram ni John yung bike ko. And Yung bike ni Ayesha. yeah, kasi ang laki daw ng bike niya. Eh, kaya ko naman yung sa akin. Alam ko, kanina binabike mo and guys, kanina binidyo ako ni Jandy, so sabi niya i-video niya rin ako. Kaya, Jandy! Pa-video. Binidyo ba kita? Ang lapit sa mukha ko. Yan yun. Yeah. Ang laki ng bike ni Jandy. Let me Ayesha Colleen, nagbabike na po siya. Ayun na po siya, nanguna na po. Grabe yan. Nanguna na. Ayun siya doon. Mag-hi ka! Wave! Wave! So yun nga guys. Si Ayesha Colleen. Mag-hi ka sa vlog mo. Hi guys! So yan guys. Ayun na. So sabi niya guys, mag-ano daw kayo, i-like niyo daw siya. Tsaka mag-subscribe pa daw kayo. Oh. Yan. Pagod. Ako nga nakailang try ako dyan sa bike mo eh. Ako, hindi ako So ito yung bike ko. Yan. Yan yung bike niya. See. So sarado nga muna yan. So oh, naalala ko pa yung vlog mo dun sa school. Diyan. Sabi niya daw nung nag-swimming kami, her channel daw. Her channel daw. So guys, dito pala kami sa school namin. Sabi ko university, yan yung oval namin. Yan, may mga tumatakbo. Oh, wag ka mauna. Yan. Hey! No! Yan, ano? Kakausapin muna natin siya. Pagod ka na ba? Oo. Pagod na siya. Pagod na siya mag-bike. Kunwari daw, hindi pa siya pagod. Gabi na pala at ang oras guys ay 6:12 na po ng gabi. So 6:12 na ng gabi. Ano masasabi mo ngayon? Na nandito pa tayo sa school natin? Na gabi ng... Oh my God! Ano? Parang may patunog pero Yan, parang- guys. Pero wala man. Na may sugat pala ako dito. Parang ballpen siya. Ayun. Ano Ayesha? Ano masasabi mong nandito pa tayo sa school na 6:12 na? Ano? Ang late na. Late na guys. So yan, may ilaw na. Yan o, may ilaw na. May ilaw na. Estudyante pa. May ilaw na. Doon yan sa, college. Sa August pa pala guys yung pasok namin. Kaya matagal. Ha, kakausapin ko sila. Guys, so ayun, nakauwi na po kami. Yes. Kagabi pa. And ayun, kagabi pa kasi hindi kami nun naka-outro because ayun, hindi ba sa amin naka-outro nun, nakalimutan namin. Abangan nyo guys yung part 2 namin. Abangan nyo yung part 2. And because
Tapos mamaya pupunta pa kami doon And and part 2 na guys yun. yes, subscribe to his channel, John Dominic. Ito And- po yun. Yan, dyan. And Her my channel, which is yung pinapanood nyo, Ayesha Ayesha Colleen. Colleen. And yes, Bye. goodbye. See you in another video. Goodbye.